So what's up mga brad, may nagpa-sit up po sa atin ng Twitter. Twitter lang po, walang mid. Kaya mga brad, dito banda ay susunugin po natin ng kunti mga brad. So ganyan po ang gagawin natin. So ito po ang mangyari mga brad. Kung hindi po natin susunugin, yan po ang mangyari. Malaglag po tong part na to, yung sa bandang likod. So susunugin po natin dito ng kunti para kumakapit po siya. So ang gagawin natin ito mga brad ay i-series lang po natin. Positive to negative, negative to positive. Ito lang po ang ipa-set up ni Mr. Customer. Ang tawag nito ay Twitter Paiso. Yan. So ito lang po ang gagawin natin mga brad. Series connection. Yan, positive, negative, negative, positive. Ganyan lang po ang pagkabit nito mga brad. Paalala po mga brad, kami po ay hindi electronic technician. Itong ginawa namin ay eksperimento lang po to namin mga brad. Kaya hindi po namin masabi sa inyo na sundin ninyo to. Kasi hindi po kami technician mga brad. Yung ginawa namin ay eksperimento lang po to. Wala naman pong mawala mga brad kung susubukan ninyo. Wala naman pong masisira pag ganyan. Ibig sabihin, hindi naman po masira yung ampli or anong gadget po. Hindi naman po masira. Kung may masira man po, ito lang po. Ito lang po ang masira. Yung ampli, hindi po masira. So kung may masira man ito, ito lang po ang mga Paiso Twitter. This is MCV Box Maker, the best. Pag ganitong connection mga brad, yung tinatawag na series, pag may hindi tumunog yung isa, lahat po ay hindi tumunog. Kasi naka-series po. Yan po ang series. Inutusan lang po kami na ganyan ang forma. Kahit simple lang daw. So wala po tayong magawa. Sundin lang po natin ang kaniyang gusto. Dahil wala po tayo ditong ma-screwhan. Yan. Walang ma-screwhan. So ang gagawin natin ito ay itatali na lang po natin to. Maghanap pa po tayo ng pangtali. Dahil wala na po itong maskruhan mga brad ay tinali ko lang ng tangsi. At ito pa, gusto pa to ipakabit ni Mr. Customer. Yan lang po ang ipinagawa niya sa amin. Yan. Meron na pong mga kapasitor dito mga brad. Ayan. Isa-sound test natin to kung may time pa kasi magsimba pa po kami. Basta speaker box ang iskutan, dito ka na sa MCV Box Maker. Tatapos na lang siguro namin magsimba. Yan lang po ang ipinagawa niya sa amin. I-screw ko muna to mga brad para maka-sound test po tayo. Yan, naka-series po to mga brad. Ngayon, kukuha po tayo ng connection. Galing dito, papunta doon. So, ito po ang source. Yun, isi-series pa rin natin to mga brad. Negative to positive, positive to negative. So ayan mga brad, kung makikita ninyo, yan positive papunta po ng negative. Yan po ang negative, ito po ang positive. Yung negative ay papunta po ng positive para ma-series po. Ayan, tapos na po mga brad. Susubukan po natin sa pag-sound test. So ngayong nagtunog mga brad ay ito po ang D6. So ikukundi po natin yung D6 para yun lang po ang mapakinggan natin yung ginawa nating Twitter. So ngayon iko-condemn po natin. So ngayon natanggal na natin mga brad. Ayan. So ayan, natanggal na po natin. So ang pakinggan natin, ito lang po ang ginawa nating yung Twitter. So ngayon itatap ko na mga brad. Ayan, tumunog pala. So ngayon ipagsabay po natin yung D6.
Sabay na natin sila mga brad. So ngayon distansya po tayo ng kunti. Mixmaster Club. So, ang sound test natin ngayon mga brad ay wala po tayong sub. Ang nagtunog lang yan ay yan lang pong D6 at saka yung tweeter.